Hey guys, good morning. Welcome back to my channel. Hi Pimple. Ang laki mo. It's 5:30 in the morning. 'Di ba? Early bird. Maaga akong gumising kasi nga maagang gumising yung husband. Punta siya sa bye-bye seat. Tulog pa rin siya. Ewan ko nung gagawin ko sa vlog natin. Hinihintay ko si baby na magising. Pakakainin ko muna siya. Pagkatapos, ipiprepare ko yung paliliguan niya. Then, after kasi niya maligo, matutulog siya kaagad. So, lalagay ko siya dito sa kanyang duyan. Gusto na kasi talaga sa duyan ngayon. Noon ayaw niya. Ewan ko kasi, nung mga 2 months pa lang siya, 2 months or 3 months, gusto naman niya. Tapos, nung I think 4 months, hindi ko na siya pinapatulog sa duyan kasi nga umiiyak siya, tapos ewan ko, umiiyak siya, ayaw niya. Ngayon naman 1 week ko na siyang pinapatulog sa duyan, and maganda naman tulog niya. Ayaw ko na kasi siyang patulogin dito sa foam kasi mainit kasi yung panahon ngayon, tapos mainit pa yung foam, naiinitan yung likod niya, tapos nagkakaroon, syempre pinapawisan, minsan nagkakaroon siya ng ubo, pero hindi naman as in super duper, minsan lang. Ang himbing ng tulog niya, parang gusto kong matulog ulit. Inaantok ako. Tapos na pong kumain ni baby, at saka tapos na rin siyang maligo. Ngayon natutulog na siya. Tulog pa si baby. Naligo ako kaagad while natutulog si baby kasi aalis ako. Kami pala ng kapatid kong lalaki. Magbabayad lang ako ng bill namin sa kuryente dahil baka maputulan. Maglalagay lang ako ng mga cheche-buleche sa mukha ko para naman hindi tayo tawaging ewan. Hindi talaga pa hindi magkakapit. Kaya, expected na hindi talaga sila. Hindi pantay!
okay na siya. Pero bakit nakuha sa sarili ko? Ang dami natin mga babae. Darating lang namin guys, galing sa downtown. Charot. And gising na pala si baby. Actually, kasama niya si mama. Siya yung nagbabantay kay baby while wala ako dito. Thank you guys for watching. Bye!